Magandang araw po sa inyo lahat, mga kababayan ko. Sama po kami ni Pangulong Duterte, ni Mayor. Maalala ko po, 1998, una ko pong namaneho si Mayor papuntang Congress. Bagong congressman pa siya, nag-graduate siya sa Mayor. At marami pang pagkakataon. Isang maalala ko rin, papunta kami ng ospital, masakit yung tiyan niya. Madaling araw yon. At ilang beses pa po nakamaneho rin po ako sa kanya, pero hindi ko po nagawa nung presidente siya dahil sinubukan naming tumakas, sumunod yung mga PSG. Pero ngayon muli, as a private citizen, naipagmaneho ko po siya muli. Masaya po ako. Magandang hapon po sa lahat nakikinig ngayon. Marami nagtatanong sa Facebook, yung mga ka-DDS, yung mga supporters mo. Tanong sila, ano raw ang paborito mong kanta? Yung ano daw, daghan daw gwapa o gwapo na mga Bisaya. Ang nila, Mayor, anong mas pipiliin mo? Yung mahal ka o yung mahal mo? Ano sa dalawang pipiliin mo? Mayor, marami pong nagtatanong, ano bang ginagawa mo dito sa Davao? Magandang hapon po sa lahat nakikinig ngayon. Ang trabaho ko po ay retired. Matagal ako nang wala sa Davao. 46 years that I was absent almost physically. Marami ng tinayo na mga building na matataas at nalilito na ako sa daan kasi of the changing landscape. So practice ako ulit at binibilang ko yung mga building dito sa Davao. Yun ang trabaho ko. Makita ko lang kung gaano lumaki ang Davao for the time that was I was not physically present here because ang trabaho ko sa Maynila, alam mo naman, I am a worker of the national government and I work for the government dyan sa Maynila. So ngayon retired na ako, tulog ko mahaba na. I could get the minimum of 8 hours to stay healthy. Though I am not really healthy anymore kasi matanda na ako, marami na rin akong sakit. Kagaya rin sa mga tao na kaedad ko, 77 years old, sa ayamot sa hindi, may sakit ka na talaga. Mayor, maraming nagtatanong, nagmamaneho ka pa raw ba? Oh, kasi it keeps you alert. Buhay na buhay ako pagka humihirit sa motor. Tsaka Mayor, wag silang drive pag nakainom. Baka Isa pa yan. mabunggo sila. Isa pa yan. Mabunggo sila. Sigurado yan. Sigurado yan. May nagtatanong sa Facebook, yung mga ka-DDS, yung mga supporters mo. Magandang hapon po sa lahat nakikinig ngayon. Nagmamaneho ka pa raw ba? Oh, kasi it keeps you alert, pati yung mental exercise, lalo na motor. Paalala mo ang motor pa labas-pasok sa traffic, na i-exercise yung reaction talent mo. Buhay na buhay ako pagka humihirit sa motor. Paalala lang sa kanila, Mayor, yung seatbelt tayo para sa kanilang safety na rin. Ito, safety lang naman yan.
lahat naman meron. Actually, kung yung mga bagong sakyan ngayon, pero yung mumurahin, saka yung ginagawa niya yung mga talyer, kung walang airbags yan. Ito naman, kung suot mo lang ito, tapos kung sakali mang malasing ka, pag sampan niyang kung anong bagay poste, ang airbags automatic maglabas. So parang balloon with the seatbelt pati yung airbags, your chances of staying alive is enhanced. Ang odds na lulusod ka buhay, Para na rin sa safety nila sa Bisaya pa. Safety. eh ako na disgrasya ako noon. Marami na kasali na yung motor. Minsan na disgrasya ako dyan sa Maynila. High speed yun sa Araneta Avenue. Papasok ako ng Talayan Village. Binangga ako dito sa right side. At tulog ako. Sa disgrasya, dalawa kami. Kasama ko si Tausog, si Minton Lai, kaibigan ko. Dalawa kami natulog sa ospital, pero ako yung napurukan. Kaya ako dito sa right side, sinabi ko na sa inyo, mahina na ito dahil nagkaroon ako ng medyo matinding, nawala yung talent ko to yung hearing ko. Hindi naman sa bingi ako, pero the best way really is to, karamihan kasi na disgrasya, alam mo, overspeeding. Yung katangahan minsan sa kanto-kanto, bunggo lang yan, pero Tsaka Mayor, wag silang mag drive pag nakainom ba? Na isa pa yan. mabunggo sila. Bunggo sila. Sigurado yan. Sa bagay ako talaga noon pa, hindi ako nag-drive pag nakainom. Marami akong kaibigan na kainuman ko birthday sa motor pati sa kotse. Tandaan ninyo to, ha. Totoo to, nakikinig naman ng mga taga Davao, alam nila to. Yung nag-inuman, na sinasabi namin na iiwan mo na lang yung motor mo, huwag ka na mag-drive. Yung iba namatay kotse, yung iba naman motor. Yung nagpipilit na kaya. Alam mo, pag lasing ka, hindi mo talaga kaya. Lalo na ito ngayong uso, nandyan yung pamilya, nandyan yung bata, nandyan yung asawa sa likod. It angers me, not even irritate, but it angers me na yung paparsot in and out, weaving sa traffic. Alam mo, kayong na may-ari ng mga motor, naghahanap talaga kayo ng sakit ng ulo. Hindi lang sakit ng ulo, kamatayan. Yun yung payo ko na maiwan ko, yung natutunan ko sa buhay sa 77 years, pinapasa ko na sa inyo ngayon. Yung driving na under the influence of liquor, alcohol, na every time you do that, one-way ticket ka dyan pag nagkamali ka. Walang magandang lalaki, walang magandang kung sino mang racing driver dyan na
nabuhay sa ganong mag-inom tapos mag-drive. Yung nakainom, mas malapit talaga sa yung isang paa mo sa ano na sa puwertahan ng kamatayan doon sa impyerno. Ganon ang story. Pero may mga tanong sila, ano raw ang paborito mong kanta? Marami nagtatanong sa Facebook, yung mga ka-DDS, yung mga supporters mo. Ang aking paborito talaga, kasi Bisaya ako, itong ano ba, kalimutan ko na, English na lang.